Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Anyong tinderang Bicolana. Ayan, time check tayo is 6:13 PM. Kaya medyo madilim na naman tayo. Ayan guys, bali kadarating ko lang galing bayan. Bali, nagsarado pala kami kanina dahil wala yung mga anak ko nga, diba? Nasa Cavite. Ayan. Ayan, bali nagsarado ako ng tindahan dahil wala nga yung mga anak ko, diba? Tapos sinunahan ako ng mga anak ko sa Cavite kasi may balak sana kaming kita-kita doon sa lugar ni ST kasi diba magbe-birthday siya. Kaya lang yun nga, hindi ako makakasama kasi wala yung mga anak ko. Kaya ayan, nagsarado ako ng tindahan. Pakita ko sa inyo mga pinamili natin. Ayan na nga guys, bali ang dala kong pera is 9,500 or 9,600 kasi yung 9,500 buo, tapos yung 100 pesos is tigbe 20 kasi pamasahe namin. Ayan guys, keep on watching, mag-unboxing, mag-unwrapping, mag-pricing tayo. Ayan guys, unahin ko na pala tong 2 litro ng mantika. Bali, alam nyo ba guys, first time ko tong bumili ng ganito. Kasi ang binibili ko talaga is, kung napapanood nyo yung mga una kong vlog, ang binibili ko talaga is yung container. Eh diba, halos ang mahal-mahal na ngayon ng container. Tapos parang tinamad na rin akong bumiling ganun kasi nga disappoint ako nung pag tinitimbang ko siya. Tapos medyo nakakatamad pang magtakal kapag galing pa sa container. Kaya ito, ayan, bumili ako ng 2 litro para maya-maya kahit maubusan tayo ng repack. Pag may bibili, pwede tayong repack kaagad-agad. Ayan, bali ang bili ko dito sa isa is 100 pesos. Bali 200 pesos tong 2 to. Tapos next is ito. Bali ito 300 plus to. Ito kasi 20. Ay ano to? Ayan 48 pieces, nasa 300 plus 'yan. Tapos ito naman is nasa 200 plus. Ayan, large at saka medium. Tapos dito naman sa isang box, or dito muna sa maliit, ayan, ito naman is mga ano to, wait, ayan, ito naman ay, ayan, ang bentahan ko nito is 20 pesos, ang puhunan na nito ay 16, diba dati nakukuha ko lang to ng 15, ngayon is 16 na siya, bali 4 na piso na lang yung kita ko rito, yan, isang box yung binili ko. Tapos dito, sa grocery to, sa Omi merchandise, tapos yan, sa mga cheap toys, tapos yan, dito muna tayo sa grocery, sa Omi merchandise. Ayan, kasi itong mga to, hindi ko to nabibili kay Pure Gold na sa ahente ko. Diba, pag umorder ako kay Pure Gold, chinachat ko lang sa ahente ko. O kaya pupunta rito para magpa-order. Hindi ko to mga nakukuha sa kanya. Ayan, meron tayong aluminum foil. 10 piraso, alam ko, 10 piraso kinuha ko nito. Check ko, 2, 4, 6, 8, 10. Ayan, 10 piso nga, 10 piraso. Tapos yung mga pangkulay ng buhok, masyado nagmamadali yung asawa ko. Ang nabili ko lang ay, ito lang, 3 piraso. Dati-dati kapag namimili ako nito is, ayan, dati kapag namimili ako ng mga pangkulay, ay dinadamihan ko talaga kasi nga, ito yung mga bihira kong puntahan sa bayan. Kaya dinadamihan ko na. Ngayon, 3 lang yung nabili ko. Tapos ayan guys, kung mapapansin nyo, meron akong magic sarap. Na-order ko naman to kay Pure Gold, diba? Tsaka kay grocery. Pero bumili ako kasi nga, dahil sa, ayan, free. Titingnan ko yung resibo kung talagang free siya. Kasi minsan, naluloko tayo dito eh. Free daw, pero yung presyo naman pala is mataas. Pero, ayan, nagbakasakali na rin tayo. May free siya mantika. 2 tie ng magic sarap. May free cooking oil 175 ml. Ayan. Hindi ko lang alam sa Pure Gold kung ano yung sale or ano yung promo ng magic sarap. Sa ano to, sa Omi merchandise. Meron pa nga sila doon mga kape, mga Lucky Me Canton na naka-promo. Tapos ayan, bumili tayo ng Johnson's powder. 3 lang ba to? 4 na ganito. Ayan. Kunti lang yung binili ko kasi nga nauna na akong pumunta sa mga gami. Baka ma-short ako. Kaya, konti lang yung binili ko talaga. Tapos yan, Cool Fever. 2 na yung binili ko dahil ito lang yung sinasadya ko sa bayan. Gaya ng sabi ko. Kasi halos kay Pure Gold at grocery na tayo namimili. Yan, for emergency sa mga batang. May sinat. Tapos to kandila. Ayan.
Dalawa yung kinuha ko. Marami pa naman akong kandila, kumuha na ako. Tapos kumuha ko ng double-sided ba to? Ayan, double-sided. Kumuha lang ako ng 3 kasi bihira naman yung hanapin. Tapos door ko, kumuha ko ng 2 lang. Meron pa naman ako. Tapos yung colors, ayan, 2 tali ng colors. Tapos 2 tali rin ng shore. Tapos 2 balot ng 8x11. Tapos ito yung talagang sa Umi merchandise, gusto ko to. Kaya lang walang kulay blue. Kasi ang laki ng discount dito. Yan, 6+1 siya. Diba? Kaya lang walang kulay blue. Tapos meron tayong Band-Aid. 2 yung kinuha ko. Ayan. Bali ito lang yun sa ano. Binayaran ko dito is 2,030 plus. Ayan, 2,040 yung inabot ko. Ayan. Sa 2,040, kasama na yung Magic Sarap. Ayan. Tapos dito naman, ang binayaran ko rito is 360. Ah, hindi, mali. 384 ang binayaran ko dito kasi 60 na ang isa niyan. Kaya 384 isang box. Tapos ayan, kasama to dun sa panghugas ng plato. Bali, ang binayaran ko pala lahat is 910. Kasama to 2 diaper. Tapos ito naman, ayan, napakalaking box. Ang binayaran ko diyan is 5,700 plus. Ayan, basta 6,000 inabot ko eh. Basta nasa 5,700 plus siya. Siguro bukas ko na ito bubuksan. Ito yun lang muna yung ipapakita ko sa inyo. Ayan guys, bukas ko na ipapakita sa inyo yung mga pinamili natin sa ano, sa mga cheap toys, mga gamis. Sa ngayon, yun lang muna yung sa grocery at saka sa labas. Basta yung dala namin pera kanina is worth 9,500. Halos side talaga yun. Kasi meron pa ako natirang 500 plus, yung 120 is nireserve ko na pang tricycle. Tapos yung 400, binili ko pa ng asukal at saka mantika. Diba? Yun lang guys. Thank you for watching.